Good morning. It's 10:20 na. Yan, nakapagluto na ako ng corned beef. Nakapagsaing na rin ako. Kaso gusto kong magkape sana. Apakainit lang talaga. Kaya nagpakuha ako kay Chris sa baba ng oh my God, yan ang sinasabi ko eh. Sino na naman gumamit ng... Ay nako, Chris, pulo ka talaga. Ayan, wala na namang yelo. Kakainis naman mga tao dito. Gamit-gamit, di man lang. Ay, nako. Nakakabwisit. Ang itong mainit ang ulo ko at ang init-init ng panahon. Tapos wala ka pa makukuha ang yelo. Nagpakuha ako ng Ketox. Kasi gusto ko ng malamig na inumin talaga. Grabe, hindi ko kayang init. Saan na yung matangkad kong tumbler? Sarap sana nito, may yellow eh, kaso nakakainis naman eh. Dalawa na lang lalaki dito eh. Isa lang sa dalawa na yan ang may gawa niya, tinan mo. Wala pa nga amin dyan. Kaloka. Corned beef and ginisang repolyo sa napakaanghang na sardinas. Literal guys, kung gusto nyo ng maanghang na sardinas, itong brand na to bilhin nyo. Teka, pakita ko. Ito, grabe. Original hot sauce store, grabe. So, Reaper sardines, literal. Yan, nilagay ko na lang sa freezer. Parang lumabig pa ng konti. Sinong gumamit ng ice? Tapos hindi nilagyan ng Ice? Hindi mo naman mag-ihilo. sa freezer. Hindi mo naman mag-ihilo. Sikat ko na naman yun. Kain tayo. Yan, para makababaan ako. Holiday pala ngayon guys. End of Ramadan ba? Ramadan. Tama ba? End of Ramadan ang aba. Eid al-Fitr? Patawag? Pero anyway, yeah. My father son is everything. Just Lord, and these are gift which we're about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Amen. Tayo. Good morning! Happy Wednesday na agad-agad guys. Ayan. Hindi ko na naman nadala yung camera ko kahapon. Kaya walang vlog. Anyway, kapag di ko siya dinadala, wala din naman talagang ganap. Ayan. Pinaakit ko lang si Chris, kila Nene. Sabi ko nagpapahiram ako ng itlog na muna at ayun nga, wala na kami lulutuin. Kahapon nagluto ako ng corned beef, hindi kinain ni Daddy at napakaalat daw. So sa panlasa ko naman, tama pati sa panlasa ni Chris. Kaso si Daddy, alat na alat siya, so hindi niya kinain, naiinis ako. So gagawin ko ngayon, ko na lang, itotorta ko na lang para magawa ng paraan, hindi masayang yung pagkain, diba? Pati yung niluto kong ba yun? Yung repolyong na napakaanghang dahil sa sa sardinas na napakaanghang din. Ayan, di rin halos nagalaw, nakakaloka. So, yan, yun na muna kasi wala pa akong mga lulutuin, hindi pa nakapag-grocery, gawa ng sobrang busy. Yan, and napakainit din talaga. Ayoko naglalabas na muna. Yan, pero baka lumabas kami ngayon kasi no choice na walang maiiwan si dating grocery at uuwi nga kami sa Friday. Yan. Yun. Nakapaghilamos na ako. Kaya medyo okay yung face ko. Hindi oily. Unlike kapag unang bungad ko sa inyo na nagmamantika. Ayan yung result ng guys, ng tretinoin.
So, meron pa siyang bakas ng ano, ng, yung kinagat ng lamok, diba? Nasa probinsya ako meron pa. And then, syempre, dito, kasi dito talaga ako, madalas, pinipimple. Ayan, bakas siya ng pimple dahil sa mask. So, pero tuyo na siya, oh. Ang bilis, nagbabakbak nga. Nagpipil siya. Ang bilis niya sa ano, sa tretinoin. So, ganyan siya, oh. Natural light and no filter. Kaya natsira ng skin ko. Yan. Diba? May pa-dimple pa dyan. Dimple. Di ko alam kung dimple yan o sadyang ganyan. Kasi meron din ako dito na huwag na nating ipilit ang dimple na yan. So, good morning. Happy Wednesday. And since it's Wednesday, ano ba yan, te? And since it's Wednesday nga, syempre, mag-ano tayo? Sisimba tayo mamayang gabi na lang sa Baclaran. Kaya kahapon pala dapat ito nga tayo, sobrang liwanag nung ano, pader. Ayun, pader yan eh. Kaya napakaliwanag. Banda dyan, pader yan na nasisinaga ng araw. So kahapon dapat, ang bala ko, since holiday, sabi ko pupunta ako ng Baclaran din sa may 2 shopping at bibili ako ng folding na payong sa Micaela. Yan, kaso hindi ko naman napuntahan at ang daming ang ginawa sa shop. Yan, at ano na, parating na yung mga pina-formulate ko na mga serum na ipapartner ko sa ano, sa tretinoin. Yung ang hyaluronic and niacinamide serum. So, yan, yun pala yung ginagamit ko guys sa gabi bago yung ano, bago yung Gem City Bank. ito na naman. Mag-ano naman to? Magpapautang na naman to. Ano ba? Tantanan nyo nga ako, bangko. Ay, wala na. Yan. Sinasagot eh. Yung mga, ma'am, utang ka na, ganyan. Ayoko. Grabe ang ano, grabe ang ano sa bangko. Grabe ang interest, no? Kasa na nga ba ako? So, yun. Mga parating niyo yung mga serum na pina-formulate ko. Then, diba? Mga order ng international na naman inaayos ko. Saan na ba yun? Ayan, oh. Hindi siya nagalaw, diba? Ano naman pala, nakain ng konting-konti. So, pwede pa tong torta. Itlog na lang naman ilalagay dyan eh. Yan, and then nilabas ko na rin yung hotdog, price ever. Luto na rin ako ng hotdog. Tapos syempre yung ating Sola Glow na yellow pa yung loob. Okay na siguro to. Ayan, pag may mga tira-tira kayo guys na ulam, yan, corned beef or anything na pwedeng ano gawing omelette. Yan, huwag nyo itapon. Sayang eh. Diba? Another ulam pa yung kinabukasan. O, diba? Corned beef omelette. Hotdog na pinakuluan lang, guys. Ayan, ang gusto ng mag-ama ko. Ayaw nila nung piniprito kasi parang nag-i-shrink yung hindi daw juicy. O, basta yun na yun. Morning. Teka, madilim pa. Ayan, 8:45 na guys. Good morning, good morning. Happy Friday. Ayan, hindi naman ako nakapag-vlog kahapon. Sobrang daming ginagawa talaga. Patawad. And kahit pag i-edit, hindi ko maharap talaga. So, Friday ngayon, di ba? Sabi ko dapat Friday. Hanap ako pa yung mapapatungan. Sabi ko Friday, aalis kami. Babiyahin na kami papuntang Nueva Ecija para sunduin sila mama. Kaso, change of plan. At si mama gusto mag-bus na lang. Ayan. Excited pa man din si Tito Mark. Nasunduin sila. Ayan. Kasi yun yung first, talaga, parang long drive ni Tito Mark na. Kaso, si mama kahapon ng umaga, sabi niya, nak, mag-ano na lang kami, mag-bus na lang kami para hindi na kayo maabala. Ayan. Kung kayo bumi, ako naman kasi talaga, ang dami kong ginagawa. Pero gusto ko silang sunduin, syempre. Tapos yun.
napag-desisyonan nga na magpas na lang sila ni Papa. Kaya bukas, ay, mamaya daw. Mamayang hapon yung ano nila. Alis nila doon. Papakain muna si Mama ng aso. Anyway, ayun, makulat lang. Ay, oh my God. Sayang. Parang ano ko to, potion ko to. Charot. Kaya maglalagay na naman ako nitong Sola Glow. Ayan. Paubos na guys. Ayan. Paubos na siya. Ang dami din talagang bumili nito. Siguro, may mga nag-hoard na 10, 3, 2. Sabi ko, wait, diba ubusan ako? Kaya, meron pa sana gustong mag-reseller. So, kung wala na talaga, for ano na lang yun, for SRP na lang. Tapos, syempre, wala na akong panggamit, diba? Sobrang ganda na ito. Okay, maglalagay na tayo sa ref na naman. At ubos na. Ang chika ngayon. Walang masyado guys. At hindi ko pa talaga, madami ko pang ibubuk na na naman na tagal international order. Kaso ayun, nabibisi pala ako sa TikTok shop kasi. Ayun kasi diba na ko sa inyo na nabanggit ko sa inyo ng mga nakaraang vlog na may bagong platform na naman for selling, and nandun yung market ngayon nasa TikTok. So, if ever guys, wala pa kayong TikTok account or meron na kayong TikTok account, ayan, follow nyo ako, Mafi Ranada. Ayan, walang N eh. Mafi Ranada. Tapos, sa baba ako nun, click nyo lang yung yung parang shopping bag, nandun nakalist yung mga paninda ko. So, nag-upload kasi ako at matagal ang pag-approve ni TikTok ng mga ng mga products. Actually, bawal doon yung mga supplement. Ayan, ang dami ko nang na-upload sana. Puro supplement yung inuna ko, kaso puro failed at hindi pa daw nila supported. Kineme yung yung mga supplement. Pero anyway, ayun. Up to 70% off ang ibinibigay nila for new user ata. So, grab nyo yung opportunity na yun. Kasi, yung halos, yung deodorant na 60 ml, nasa 90 pesos lang. Nagulat ako. Sabi ko, automatic ba ito na may discount? Kasi di naman ako naglagay ng discount eh. Pero ang laki ng discount sa TikTok shop. So, yan. Kung may mga online seller din dito, yan. May bago tayong platform guys. Gawa na kayo ng ng TikTok shop nyo. Kasi nandun yung market ngayon. So, tulungan tayo mga online seller, di ba? Anyway, follow me ha. Ayan, teka. Papakita ko lang sa inyo. Yung aking TikTok. Sayang yung isang TikTok ko na ban. Kaurat. So, ayan. Mafi Ranada. Yung, ko. Ayan. Yung nasa bubong ako. Yung profile pic ko, and then i-click nyo tong uy, magano ka, ayan, pag click nyo tong bag under sa ko, makikita nyo yung mga product. Uy, meron na, ayan, dumadami na mga na-approve na na paninda ko. Ayan, dyan nyo makikita. Tulad nito, itong tretinoin na best seller sa akin. Tingnan ko magkano yung price niya. Diba kasi mukha ko i-focus mo? Kano ba to? O yan, 330 pesos na lang. 400 siya, diba? 70 pesos off siya sa TikTok shop. O, grab nyo yung opportunity kasi ngayon lang to lang kasi kaka-release lang ng kaka-start lang ng TikTok shop. Alam nyo yun. So, follow me, he. Ayan yung aking account, Mafi Ranada. So, thank you. Ako'y magluluto na muna. Ang dami na naman chicken. Ayan, may mga na-approve na pala ulit. Si TikTok. Mabusisi. Kasi pati yung dapat, yung picture, dapat malina. Walang mga, tag dun,
mga site na nakalagay sa picture. Hindi nila i-approve yun. Nakailang ulit ako sa ibang sa ibang brand na hawak ko. Anyway, ayun nga. Yung 1/2 kahapon, yung other half ng chicken, bato-bato. Nano ko, para adobohin ko naman. Kahapon nagluto ako ng afritada, naubos naman. Kasi kalahati lang. Yan, tama lang pala kalahati niluluto ko. And then, yung solag luma na inumin ko. Ayan. Hoy! Pang festival yan. Pang festival! Ay, what? Sige, nanood ka lang dyan. Oh. Ano yan? Advincula? Tumatakbong mayor to, diba, Jack? Oo nga pala, number 1. Mayor. Kamalayan Party List. Oo Kanina nga. si ano. Matakbong mayor dito. Malakas din ba yan? Ewan ko lang kung matalo nila si Mayor. Wala namang tumatalo sa mga kaliksto sa Pasay eh. Malakas talaga. Oo, malakas ang kaliksto. So yun. Dati si mga Cuneta, di ba? Sila Sharon Cuneta. I mean, tatay pala ni Sharon Cuneta. Pablo Cuneta. Kaso din na rin sila nakabalik ng Pasay. Good morning guys! Happy weekend! Kakaakyat lang ni Bonso nitong mga pinamili namin kahapon. Pumunta kami ng MOA nila Mark kahapon kasi ayun nga, nag-grocery. Kasi wala na, sabi ko, boy, saman mo ko sana, sunduin mo ko, punta tayong MOA. At wala na kaming grocery, di ba? So yun, tas nag-dinner na din kami. Nakauwi ata ako mga 11 na. Kasi na dead bat pa yung kotse niya. Kaya pinapalitan namin ng ng battery kagabi. Anyway, ayan. Yun lang mga pinamili ko. Naiinis nga ako kasi pinaghalo-halo nung naglagay sa box yung sabon. Buti hindi masyadong nangamoy sa sa noodles. Ayan. So, ito lang mga pinamili ko. Mga importante lang. Toyo, noodles, ayan o. Tapos yung sabon nga na kaninang dito, nakadikit. Tapos yung Perla, favorite, panlaba, tsaka panligo sa aso, guys. Very effective din ito, lalo na sa mga pulgas. Nagtatalsikan mga pulgas dito. Pero mas effective pa rin kung lalagyan nyo yung ditik na sinasabi ko. So, yan, bumili na ako ng 3. Kasi ito rin lalaban namin sa sa basahan. Yan. Then, syempre, mga tissue and paper towel. Tapos, wet wipes. Ayan. Itong maganda na wet wipes na na-discover ko. Tender Love. Sobrang bango niya. So, pwede siya sa face, sa katawan. Alam mo yun. Pag nanlalapot na kayo. Sobrang bango niya. Amoy baby talaga. And aloe vera. Yan. 3 kinuha ko niyan. Then, cherry tomatoes. Kasi nagpabili ako ng isang araw kinene ng pang salad. Yan, sabi ko, mag-i-start na talaga ako. Na hindi na i-start. Charot. Tapos, dulong or dilis. Then, kumuha ako ng munggo. Kasi si Chris minsan gusto munggo. Ayan. Then, the rest, puro lang naman yan. Pansabaw-sabaw nila kasi wala akong time na magluto, diba? Ito yan, Nido Oriental. Ito, kumuha din ako kasi mas masarap to kaysa sa noodles. Yan, tapos nagmi-midnights na kasi yan si Chris minsan. Yan, then oyster sauce. Tapos, ayan, yung vinegar na nilalagay ko sa sinaing. Kasi ubos na yung una kong binili. Matagal din, ilang buwan din inabot kasi isang takip lang naman nilalagay ko. And then, mas masarap guys, alam nyo ba, yung rice kapag nilalagyan ng suka. Mas maputi pati siya. And speaking of rice, wala na ata akong rice. Inuna ko pa yung pagkain ng aso, diba? Ay, meron pa. Ayan. Oh, sobrang puti ng rice. Tsaka hindi napapanis pati. Hindi siya masyadong nag-moist kapag nilalagyan ko ng suka. Ayan. Oh. Asan yung isa niyan? Ayan. Paubos na eh. So, bumili akong bago. Trash bag. Katol. Kasi sobrang lamok ngayon. Grabe yung mga kagat ko sa paa. Nakakainis. Tingnan nyo.
Ayun, pag kinagat pati ako eh. Sobrang namumulat, tas nangingitim bigla. Pangit na tuloy. Tapos, banana ketchup. Kasi minsan gusto ko ng banana ketchup. At matamis-tamis. Kasi yung ano, diba? Yung tomato maasim yun. Yan. Then, sponge. Pamalit. Then, ayun lang. Mga ano na. Mga toiletries na. Yan. Head and shoulder. Tapos, sunrocks. Dolux. Mga pangano sa CR. And the rest, wala, noodles na talaga yan. Ano pala, may few dilata pala. Yan, afritada. Tapos, Vienna sausage. Kasi nga si Chris nagbi-midnight snack yan. Then, corned beef. Tapos, century. Ayun lang. Yun lang naman. Naisa lang ko na rin yung, ba't nalita yung mukha ko? Kaloka! Naka-zoom pala ng bonggang-bongga ito. Ayan. Nakasalang na rin yung pagkain ng aso. Ang ganda nung ano ngayon ni Rico. Nabili yung pagkain ng aso. Very fresh. Siguro may suki na siya. Ayan. Tapos sasabihin ko, kasi a-attend kami ng ano, ng Grand Rally ni BBM. Diyan sa may Soler. Kaya kailangan ko nang matapos itong mga gawain. May ba naman yun, alas 2 kaso syempre. Dami pong mga gagawin dito sa Valor. Ayan, luto na yung pagkain ng mga doggies. Kaso walang gulay. Hindi nakabili si Rico ng ano, kalabasa. Tinanggalan ko ng mga skin or taba. Kasi gagawin ko naman tong chicken oil. At ilang araw na akong kinukulit ni Chris, Mami chicken oil, Mami chicken oil. Sabi ko, pag gumawa ko ng pagkain ng aso, gagawan kita. So, ayan. Tinanggal ko na lang. Kaya, konti na lang yun. Natanggal kong, mantika sa pagkain ng aso. Yeah. So, ayan. Malapit na to. Hininaan ko lang yung apoy eh. Hindi ko minamadali kasi marami pa naman akong time. Charot. So, ayan. Nilagyan ko lang to ng konting tubig kanina para pakuluan siya and then vinegar. Yun, para matanggal yung amoy nga ng chicken. Kasi, di ba, malansa ang chicken. Tapos, ayan, naglagay ako ng 1 bulb ng isang buong garlic. Yan, kinrush ko lang siya. Hindi ko na pinino, basta crush lang siya. Sinama ko na para lumasa. Then, yung pampakulay. Tapos, ito pala, laurel para extra flavor. And then, naglagay na rin ako ng salt. Ayan. So, ganyan lang. Antayin lang natin siyang, ito, yung magmantika talaga siya. Tapos, ito parang mapiprito sa sarili niyang mantika. So, ang dami pala, ang dami nang nagawa nito. So, matutuwa nito si Chris Polo Panigurado. Okay, ready na po ang mga atid ng rally. Magtitinda na naman po ako ng biskotyo, otas. Baka may mga gutom na naman doon. Ready na naman paninda ko. Yan. Siyempre, sali din ako. Yan. Tapos sila Rico sa Ayala. Yan. Mga Lenny yan eh. Naka-green ka tapos naka-ganun. Tapos yung isang kapatid ko, ano yun. Dito na pala si Mama. Hi, Mother. BBM si Mother. Ito, di mo alam kung sino ibuboto na ito. Nakapula pero tinanong. Sino ka ba? Impostor ka daw. Hindi ko talaga siya. Magpapartis lang yan doon eh. Ito pa, isang Lenny pa. O, diba? Iba-iba kami guys. Pero, at the end of the day, we're family. Yes. Diba? Asaran lang. Walang Asaran takwilan. lang. Walang takwilan. Pero ito malapit. Malapit na nakita ko yun. Matinding mga asar eh. No? Mas matindi ito ang dalawa. So, yun. Ingat kayo. Alis na kaya? Mag-jeep kami. Sila. Ayala sila eh. Kami, sa Soler, mag-check-in kami. Char. Check-in lang. Check-in lang. BBS, BBS. Maraming salamat po! Manalo na tayo! Congratulations sa ating lahat! Salamat! Salamat!
for Marcos ATM, Political Advisor Ramon Rodriguez, Attorney Miguelito Luna, and Bongbong Marcos Jr. Ayun na po, maglalakad pa lang po, manggagaling po dun sa kabila, kaya hintay-hintayin lang po natin. Tama! Siyempre po, Marcos Duterte! Duterte! Marcos Duterte! Ang gaya ng pagka-exercise natin, nandito na sila. Bayani, ang susunod ng Vice Presidente ng Pilipinas, Sara Duterte! Ang tigre ng mundo! Ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Napagod, pero worth it! Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namastan. Ngunit di na pag-asa sa umagang anong ganda. Mga kababayan, sabay-sabay! May bagong